Shout out sa buong mundo at shout out sa buong Pilipinas. Ng bansang ito, binago ng Diyos. Ito ang Syon. Mayroon 3 tanggulan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ngunit binago rin ng Diyos. Ang Luzon tinawag Jerusalem. Ang Visayas tinawag Bethlehem. Ang Luzon tinawag Israel. Dahil ang lakad ng Diyos pagbabago. Yun ang bagong Jerusalem, bagong Bethlehem, bagong Israel. Ang bansang ito, binabago ng Diyos sa kanyang pagdating, sa kanyang paghatol. Binabago, kaya nga, ang kanyang paghatol, pagbabago, pagkakaisa, paglilinis. Hindi lamang sa bansang ito, kundi sa buong mundo. Ngayon, ang mensaheng ito ay ang salita ng Diyos. Ang pamagat, una sa lahat, ang Diyos na buhay na pinupuri magpakailan-kailanman. Ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Shout out. Ang mensaheng ito, ang pamagat, sinasabi. Sinasabi ang pamagat. Attention all nation, God world order. Pinagtibay sa Malakias 3:10, awit 111:5, 2 Corinto 9:6 hanggang 8, Mateo 6:33, Galacia 6:7, talata 9, awit 112, talata 9, Deuteronomio 15, talata 10, Filipos 4, talata 19, Efeso 3, talata 6, Galacia 3, talata 23, Efeso 2:16, Efeso 2, talata 16, Colosas 1, talata 20 hanggang 22. Ang babasahin, Efeso 4, talata 1 hanggang 32. Ngunit bago natin basahin ang katibayan at saka yung Efeso 4:1, diretso ng pagbabasa, ay papatugtog muna natin sapagkat ang pamagat ito, Attention all nation, God world order. Ibig sabihin, makinig kayong mga bansa, ang Diyos may utos. Kaya binasa natin ang mga sitas. Ngayon patutugtugin natin ang tip. Sinasabi, devouring more and more prey. In the wake of the nuclear deal, Iran is spending billions of dollars on weapons and satellites. You think Iran is doing that to advance peace? You think hundreds of billions of dollars in sanctions relief and fat contracts will turn this rapacious tiger into a kitten? If you do, you should think again. In 2013, President Rouhani began his so-called charm offensive here at the UN. 2 years later, Iran is executing more political prisoners, escalating its regional aggression,
and rapidly expanding its global terror network. You know, they say actions speak louder than words, but in Iran's case, the words speak as loud as the actions. Just listen to the deputy commander of Iran's Revolutionary Guard Quds Force. Here's what he said in February, quote, "The Islamic Revolution is not limited by geographic borders." He boasted that Afghanistan, Iraq, Lebanon, Syria, Palestine, and Yemen are among the countries being, quote, "conquered by the Islamic Republic of Iran," end quote. Conquered. And for those of you who believe that the deal in Vienna will bring a change in Iran's policy, just listen to what Iran's supreme leader, Ayatollah Khamenei, said 5 days after the nuclear deal was reached. Quote, "Our policies towards the arrogant government of the United States will not change. The United States," he vowed, "will continue to be Iran's enemy." While giving the mullahs more money is likely to fuel more repression inside Iran, it will definitely fuel more aggression outside Iran. As the leader of a country defending itself every day against Iran's growing aggression, I wish I could take comfort in the claim that this deal blocks Iran's path to nuclear weapons. But I can't, because it doesn't. This deal does place several constraints on Iran's nuclear program, and rightly so, because the international community recognizes that Iran is so dangerous. But you see, here's the catch. Under this deal, if Iran doesn't change its behavior, in fact, if it becomes even more dangerous in the years to come, the most important constraints will still be automatically lifted by year 10 and by year 15. That would place a militant Islamic terror regime weeks away from having the fissile material for an entire arsenal of nuclear bombs. That just doesn't make any sense. I've said that if Iran wants to be treated like a normal country, let it act like a normal country. But this deal will treat Iran like a normal country, even if it remains a dark theocracy that conquers its neighbors, sponsors terrorism worldwide, and chants death to Israel, death to America. Does anyone seriously believe that flooding a radical theocracy with weapons and cash will curb its appetite for aggression? Do any of you really believe that a theocratic Iran with sharper claws and sharper fangs will be more likely to change its stripes? So here's a general rule that I've learned, and you must have learned in your lifetime. When bad behavior is rewarded, it only gets worse. Ladies and gentlemen, I've long said that the greatest danger facing our world is the coupling of militant Islam with nuclear weapons. And I'm gravely concerned that the nuclear deal with Iran will prove to be the marriage certificate of that unholy union. I know that some well-intentioned people sincerely believe
that this deal is the best way to block Iran's path to the bomb. But one of history's most important yet least learned lessons is this: the best intentions don't prevent the worst outcome. The vast majority of Israelis believe that this nuclear deal with Iran is a very bad deal. And what makes matters even worse is that we see a world celebrating this bad deal, rushing to embrace and do business with a regime openly committed to our destruction. Last week, Major General Salehi, the commander of Iran's army, proclaimed this, quote, "We will annihilate Israel for sure. We are glad that we are in the forefront of executing the Supreme Leader's order to destroy Israel." End quote. And as for the Supreme Leader himself, a few days after the nuclear deal was announced, he released his latest book. Here it is. It's a 400-page screed detailing his plan to destroy the state of Israel. Last month, Khamenei once again made his genocidal intentions clear before Iran's top clerical body, the Assembly of Experts. He spoke about Israel, home to over 6 billion Jews. He pledged, quote, "There will be no Israel in 25 years." End quote. 70 years after the murder of 6 million Jews, Iran's rulers promised to destroy my country, murder my people. And the response from this body, the response from nearly every one of the governments represented here, has been absolutely nothing. Utter silence. Deafening silence. Perhaps you can now understand why Israel is not joining you in celebrating this deal. If Iran's rulers were working to destroy your countries, perhaps you'd be less enthusiastic about the deal. If Iran's terror proxies were firing thousands of rockets at your cities, perhaps you'd be more measured in your praise. And if this deal were unleashing a nuclear arms race in your neighborhood, perhaps you'd be more reluctant to celebrate. But don't think that Iran is only a danger to Israel. Besides Iran's aggression in the Middle East and its terror around the world, Iran is also building intercontinental ballistic missiles whose sole purpose is to carry nuclear warheads. Now remember this, Iran already has missiles that can reach Israel. So those intercontinental ballistic missiles that Iran is building, they're not meant for us.
They're meant for you, for Europe, for America, for raining down mass destruction anytime, anywhere. Ladies and gentlemen, it's not easy to oppose something that is embraced by the greatest powers in the world. Believe me, it would be far easier to remain silent. But throughout our history, the Jewish people have learned the heavy price of silence. And as the Prime Minister of the Jewish state, as someone who knows that history, I refuse to be silent. I'll say it again. The days when the Jewish people remained passive in the face of genocidal enemies, those days are over. Sure. Not being passive means speaking up about those dangers. We have, we are, we will. Not being passive also means defending ourselves against those dangers. We have, we are, and we will. Israel will not allow Iran to break in, to sneak in, or to walk into the nuclear weapons club. I know that preventing Iran from developing nuclear weapons remains the official policy of the international community. But no one should question Israel's determination to defend itself against those who seek our destruction. For in every generation, there were those who rose up to destroy our people. In antiquity, we faced destruction from the ancient empires of Babylon and Rome. In the Middle Ages, we faced inquisition and expulsion. And in modern times, we face pogroms and the Holocaust. Yet the Jewish people persevered. And now another regime has arisen, swearing to destroy Israel. That regime would be wise to consider this. I stand here today representing Israel, a country 67 years young, but the nation state of a people nearly 4,000 years old. Yet the empires of Babylon and Rome are not represented in this Hall of Nations. Neither is the 1,000-year Reich. Those seemingly invincible empires are long gone. But Israel lives. The people of Israel live. Am Israel Chai. The rebirth of Israel is a testament to the indomitable spirit of my people. For 100 generations, the Jewish people dreamed of returning to the land of Israel, even in our darkest hours. And we had so many. Even in our darkest hours, we never gave up hope of rebuilding our eternal capital, Jerusalem. The establishment of Israel made realizing that dream possible. It has enabled us to live as a free people in our ancestral homeland. It's enabled us to embrace Jews
who've come from the four corners of the earth to find refuge from persecution. They came from war-torn Europe, from Yemen, Iraq, Morocco, from Ethiopia and the Soviet Union, from 100 other lands. And today, as a rising tide of anti-Semitism once again sweeps across Europe and elsewhere, many Jews come to Israel to join us in building the Jewish future. So here's my message to the rulers of Iran. Your plan to destroy Israel will fail. Israel will not permit any force on earth to threaten its future. And here's my message to all the countries represented here. Whatever resolutions you may adopt in this building, whatever decisions you may take in your capitals, Israel will do whatever it must do to defend our state and to defend our people. Distinguished delegates, as this deal with Iran moves ahead, I hope you'll enforce it. How can I put this? With a little more rigor than you showed with the 6 Security Council resolutions that Iran has systematically violated and which now have been effectively discarded. Make sure that the inspectors actually inspect. Make sure that the snapback sanctions actually snap back. And make sure that Iran's violations aren't swept under the Persian rug. Well, of one thing I can assure you, Israel will be watching closely. What the international community now needs to do is clear. First, make Iran comply with all its nuclear obligations. Keep Iran's feet to the fire. Second, check Iran's regional aggression. Support and strengthen those fighting Iran's aggression, beginning with Israel. Third, use sanctions and all the tools available to you to tear down Iran's global terror network. Ladies and gentlemen, Israel is working closely with our Arab peace partners to address our common security challenges from Iran and also the security challenges from ISIS and from others. We're also working with other states in the Middle East, as well as countries in Africa, in Asia, and beyond. Many in our region know that both Iran and ISIS are our common enemies. And when your enemies fight each other, don't strengthen either one, weaken both. Common dangers are clearly bringing Israel and its Arab neighbors closer. And as we work together to thwart those dangers, I hope we'll build lasting partnerships for security, for prosperity, and for peace. But in Israel, we never forget one thing. We never forget that the most important partner that Israel has always been and will always be the United States of America.
The alliance between Israel and the United States is unshakable. President Obama and I agree on the need to keep arms out of the hands of Iran terror proxies. We agree on the need to stop Iran from destabilizing countries throughout the Middle East. Israel deeply appreciates President Obama's willingness to bolster our security, help Israel maintain its qualitative military edge, and help Israel confront the enormous challenges we face. Israel is grateful that this sentiment is widely shared by the American people and its representative in Congress, by both those who supported the deal and by those who oppose it. President Obama and I have both said that our differences over the nuclear deal are a disagreement within the family. But we have no disagreement about the need to work together to secure our common future. And what a great future it could be. Israel is uniquely poised to seize the promise of the 21st century. Israel is a world leader in science and technology, in cyber, software, water, agriculture, medicine, biotechnology, and so many other fields that are being revolutionized by Israeli ingenuity and Israeli innovation. Israel is the innovation nation. Israeli know-how is everywhere. It's in your computer's microprocessors and flash drives. It's in your smartphones when you send instant messages and navigate your cars. It's on your farms when you drip irrigate your crops and keep your grains and produce fresh. It's in your universities when you study Nobel Prize-winning discoveries in chemistry and economics. It's in your medicine cabinets when you use drugs to treat Parkinson's disease and multiple sclerosis. It's even on your plate when you eat the delicious cherry tomato. That too was perfected in Israel, in case you didn't know. We are so proud in Israel of the long strides our country has made in such a short time. We're so proud that our small country is making such a huge contribution to the entire world. Yet the dreams of our people, enshrined for eternity by the great prophets of the Bible, those dreams will be fully realized only when there is peace. As the Middle East descends into chaos, Israel's peace agreements with Egypt and Jordan are two cornerstones of stability. Israel remains committed to achieving peace with the Palestinians as well. I stood at this podium for the first time. I spoke that day against a resolution Israelis know the price of war. I know the price of war. I was nearly killed in battle. I lost many friends. I lost my beloved brother Yoni. Those who know the price of war can best appreciate what the blessings of peace would mean for ourselves, order ng Diyos, our children, hatol ng our Diyos. grandchildren. Papatayin muna natin ang mensahe ni I am prepared to Ambassador ng Israel. immediately resume direct peace negotiations. Ang dadasal muna sapagkat dumating ang hatol, dumating ang batingting. Kailangan manalangin
tapos na tayo manalangin. Ituloy natin ang mensahe ni Netanyahu sa Israel kasi nga magulo sa Israel sa panahon ngayon. Pero ang sabi ng Israel, talagang magtatagumpay sapagkat sila daw ay isang bansa ng Diyos. Tama yun. Pero ang Diyos na buhay na makapangyarihan sa lahat, mayroon siyang hangganan. Ang bawat bansa, binigyan niya ng hangganan. Binigyan ng hangganan. Ang hangganan, ito ng panahon. Kaya nga, nagpamagat na, attention all nation, God order. Babasahin natin, mamaya, tatapusin muna natin ang mensahe ni Netanyahu. With the Palestinian Authority without any preconditions whatsoever. Unfortunately, President Abbas said yesterday that he is not prepared to do this. Well, I hope he changes his mind, because I remain committed to a vision of 2 states for 2 peoples, in which a demilitarized Palestinian state recognizes the Jewish state. You know, the peace process began over 2 decades ago. Yet, despite the best efforts of 6 Israeli prime ministers, Rabin, Peres, Barak, Sharon, Omar, and myself, the Palestinians have consistently refused to end the conflict and make a final peace with Israel. And unfortunately, you heard that rejectionism yet again, only yesterday, from President Abbas. How can Israel make peace with a Palestinian partner who refuses to even sit at the negotiating table? Israel expects the Palestinian Authority to abide by its commitments. The Palestinians should not walk away from peace. President Abbas, I know it's not easy. I know it's hard. But we owe it to our peoples to try, to continue to try. Because together, if we actually negotiate and stop negotiating about the negotiation, if we actually sit down and try to resolve this conflict between us, recognize each other, not use a Palestinian state as a stepping stone for another Islamist dictatorship in the Middle East, but something that will live at peace next to the Jewish state. If we actually do that, we can do remarkable things for our people. The UN can help advance peace by supporting direct, unconditional negotiations between the parties. The UN won't help peace, certainly won't help advance peace, by trying to impose solutions or by encouraging Palestinian rejectionism. And the UN distinguished delegates should do one more thing. The UN should finally rid itself of the obsessive bashing of Israel. Here's just one absurd example of this obsession. In 4 years of horrific violence in Syria, more than 250,000 people have lost their lives. That's more than 10 times the number of Israelis and Palestinians combined who've lost their lives in a century of conflict between us. Yet last year, this assembly
adopted 20 resolutions against Israel and just one resolution about the savage slaughter in Syria. Talk about injustice. Talk about disproportionality. 20. Count them. One against Syria. Well, frankly, I'm not surprised. To borrow a line from Yogi Berra, the late, great baseball player and part-time philosopher, when it comes to the annual bashing of Israel at the UN, it's deja vu all over again. Enough. 31 years after I stood here for the first time, I'm still asking, when will the UN finally check its anti-Israel fanaticism at the door? When will the UN finally stop slandering Israel as a threat to peace and actually start helping Israel advance peace? And the same question should be posed to Palestinian leaders. When will you start working with Israel to advance peace and reconciliation and stop libeling Israel, stop inciting hatred and violence? President Abbas, here's a good place to begin. Stop spreading lies about Israel's alleged intentions on the Temple Mounts. Israel is fully committed to maintaining the status quo there. What President Abbas should be speaking out against are the actions of militant Islamists who are smuggling explosives into the Al-Aqsa Mosque and who are trying to prevent Jews and Christians from visiting the holy sites. That's the real threat to these sacred sites. A 1,000 years before the birth of Christianity, more than 1,500 years before the birth of Islam, King David made Jerusalem our capital, and King Solomon built the temple on that mount. Yet Israel will always respect the sacred shrines of all in a region plagued by violence and by unimaginable intolerance, in which Islamic fanatics are destroying the ancient treasures of civilization. Israel stands out as a towering beacon of enlightenment and tolerance. Far from endangering the holy sites, it is Israel that ensures their safety. Because unlike the powers who ruled Jerusalem in the past, Israel respects the holy sites and freedom of worship of all, Jews, Muslims, Christians, everyone. And that, ladies and gentlemen, will never change, because Israel will always stay true to its values. These values are on display each and every day when Israel's feisty parliament vigorously debates every issue under the sun, when Israel's Chief Justice sits in her chair in our fiercely independent Supreme Court, when our Christian community continues to grow and thrive from year to year, as Christian communities are decimated elsewhere in the Middle East, when a brilliant young Israeli Muslim student gives her valedictorian address at one of our finest universities, and when Israeli doctors and nurses from the Israeli military treat thousands of wounded from the killing fields of Syria and thousands more in the wake of natural disasters from Haiti to Nepal. This is the true face of Israel. These are the values of Israel. And in the Middle East, these values are under savage assault by militant Islamists who are forcing millions of terrified people to flee to distant shores.
10 miles from ISIS, a few hundred yards from Iran's murderous proxies, Israel stands in the breach, proudly and courageously defending freedom and progress. Israel is civilization's front line in the battle against barbarism. So here's a novel idea for the United Nations. Instead of continuing the shameful routine of bashing Israel, stand with Israel. Stand with Israel as we check the fanaticism at our door. Stand with Israel as we prevent that fanaticism from reaching your door. Ladies and gentlemen, stand with Israel, because Israel is not just defending itself. More than ever, Israel is defending you. On behalf of General Assembly, I wish to thank Prime Minister of the State of Israel for the safe statement just made, and I request protocol to escort His Excellency. The Assembly will hear a statement by His Excellency Dato The 9,439th meeting of the Security Council. Yan. Yan, natapos na si Netanyahu magsalita. Yan tungkol sa kanyang bansa, Israel. Pero binigkas ni Netanyahu yung panahon. Pero ang panahon kung pag-uusapan ay may katanungan eh. Kailan nagpasimula eh? Kailan din natapos? Kasi kung sasalitain lang ang panahon na ganito 400 years, 500 years, o kaya 400 years, 40 years, ganito ang nangyayari sa isang bansa. Tama yan. Kaya lang ang tanong, kailan nagpasimula? Kasi ang Diyos nagsasalita eh. Ang isang hari o isang gobernador o isang sinugo sa mga bansa, ay ang Diyos nagsasalita eh. Hindi lang ang tao nagsasalita. Ang tao nagsasalita tungkol lang sa kanyang bansa. Kung ang kanyang bansa binanal ng Diyos, ay nung unang panahon, yung mga darating na panahon, kasi nga, ang Diyos, siyang dapat sundin eh. Siyang may hawak ng buong mundo, siyang humahawak ng panahon, siya rin ang may-ari ng tao. Kanya ang lahat ng bagay eh. Kaya nga, kung nagsasalita ang isang ambasador o isang hari o isang gobernador ng mga sinugo ng bansa, ay dapat makinig sa Diyos. Kasi dumating na ang Diyos. Kaya nga, sa pagdating ng Diyos, kasi ito, 3 taon at kalahati ito na mensahe ng Channel Justice Pablo ay pinapaalam sa buong mundo. Ngunit ang salitang ito Tagalog. Kasi may Israel na salita, may American salita, may Roman na salita, mayroon Arabia, may Iraq, mayroon Chinese, may Japan. Ang daming bansa sa buong mundo ay kanya-kanyang salita eh. Ay ipinahintulot naman ng Diyos yan. Kasi ang Diyos nag-ikot sa buong mundo. Kung saan siya, yun ang ginagamit niyang salita. Ngayong panahon, ang Diyos dumating sa dulo ng silangan sa bansang Pilipinas, na ang bansang ito, hindi naman ito Pilipinas, ito ang Sion.
ginamit lang si Haring Felipe sa pamamagitan ni General Magellan tumawid. Si Haring Felipe Castilla tumawid sa Pilipinas. Ay, ito na ansyon ay ginamit nilang wika nila. Kaya natuto ito ng Kastila. Pagdating naman ang Amerika, natuto ito ng English. Pero ang Diyos dumating dito sa bansang ito. Tagalog ang bansang ito. Kailangan matuto naman ng Tagalog ang mga bansa. Sapagkat dumating ang Diyos sa Tagalog Matuto naman kayo ng mga bansa, mga hari, mga gobernador, senador o alinman sinugo sa buong mundo. Matuto ng salitang Tagalog. Kaya, ang misyon ng Justice Pablo, Tagalog. Pero pinakikinggan din ang English, pinakikinggan ng Israel, pinakikinggan ng mga Muslim, pinakikinggan ng kung ano-anong salita, pinakikinggan. Ngunit, isa lang naman ang tinutukoy ng isang sinugo ng mga bansa na kapayapaan. Ay ganun din ang lakad ng Diyos, kapayapaan. Ay sa kanyang paghatol, pagkakaisa, pagbabago, paglilinis, ay dapat kailangan sumunod kayo. Kayong mga bansa sa buong mundo ay nagmamataas kayo isa lang ang mataas, ang Diyos na buhay Ang Diyos na buhay lamang ang mataas. Bakit? Ay siya lamang yung walang kamatayan Kailangan sumunod. Kaya nga, ito, nagpamagat dito, sinasabi. Kasi ang pamagat kahapon, God justice. Sinasabing pamagat kahapon Ang pamagat kahapon sinasabi na God justice. Ang pamagat kahapon. Pero sa panahon nito, ang pamagat attention. Attention all nation. Attention all nation. God word order. Ang pamagat ngayon. Ang kahapon ang pamagat, God order, all nation, clean, new way, and unity. Ngayon ang pamagat, world order, hindi, attention all nation, God, world order. Ibig sabihin, makinig lahat ang mga bansa sa Diyos. Nag-utos siyang sa buong mundo. Yan ang pamagat sa Tagalog. Kaya lang, ini-English sapagkat hindi ino-honor ng YouTube ang mahabang salita. Kaya ini-English nga sinasabi, attention all nation, God world order. Ngayon, pinagtibay ayon sa salita ng Diyos. Ayon sa Malakias 3:10, sinasabi, unang katibayan, Malakias 3:10. Sinasabi dito, ang binabasa katibayan sapagkat ang Justice Pablo na channel, idinimanda ang mga hari, mga pastor, mga ministro, mga ngaral. Bakit nga dinimanda? Ang ibig sabihin ng Diyos, lumapit kayo sa Kanya. Makipagtipan, makipagkasundo. Kasi nga ang hatol na ito, pagbabago, pagkakaisa, paglilinis. Dito Malakias 3:10, anong sinasabi dito? Ito,
unawain ang Biblia, kompleto. Kompleto sa salita. Mayroon Amerika, mayroon England, may Africa, mayroon Australia, mayroon Francia, mayroon kompleto ang Biblia, ang salita ng Diyos. Kaya nga, itong salitang ito, Tagalog, ay mayroon ka naman kayong, kung Amerikano kayo, may English. Ay, binabasa naman ang pag sinabing malakias, malakay sa English, chapter, kapitulo naman sa Tagalog, ang verse naman sa Tagalog, talata. Kaya dito, babasahin natin ang Malakias 3:10. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Anong sabi? Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi. Yan sinasabi, order, utos yan sa buong mundo. Ngayon, pangalawang sitas, awit 111:5. Ayon sa awit 111:5, sinasabi dito, siya nagbigay ng pagkain sa nangatatakot sa kanya, kanyang alalahaning lagi ang kanyang tipan. Ibig sabihin, itong buong mundo, binigyan ng Diyos ng pagkain. Dahil ikaw nabubuhay sa mundo, nabuhay ka sa mundo, alalahanin mo lagi ang tipan. Utos ng Diyos, alalahanin ang tipan. Alin bang tipan? Ang kanyang salita. Ano ang kanyang salita? Dahil binigyan tayo ng pagkain, mga biyaya, ay ang ikasampung bahagi, dalhin sa bahay ng Diyos. Dito, pangatlong katibayan, 2 Corinto 9:6 hanggang 8. Ayon sa 2 Corinto 9:6 hanggang 8, sinasabi. Kasi binigyan tayo ng biyaya, tapos atin sa sarilinin, dumating ang nagbigay. Ang sabi naman na nagbigay, dalhin ninyo ang ikasampung bahagi. Dito sa 2 Corinto sinasabi, 2 Corinto 9:6 hanggang 8 ito. 9:6. Datapat sinasabi ko, ang nagasik ng bahagya na ay mag-aani namang bahagya. Mag-aani namang bahagya na. At ang naghahasik na sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Yan. Ibig sabihin, magbigay kayo sa Diyos. Iniibig ng Diyos, magbigay kayo ng masaya. So, at maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisigsagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ng magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Yan. Kung nagbibigay ka sa Diyos, ang sabi ng Diyos,
maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo. Ngayon, pang-apat na katibayan, sinasabi dito sa Mateo 6:33. Ayon sa Mateo 6:33, sinasabi, Mateo 6:33, datapwat, hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag. Ngayon, sa buong mundo, sa mga bansa, mga hari, hanapin ninyo ang kaharian. Kaya ng mga hari, mga gobernador, mga embahador, mga sugo ng Diyos na sinasabi sa mga hari, sugo kayo ng mga hari, sugo kayo ng mga hanapin ninyo ang kaharian, sinasabi dito. Bago kayo magkaroon ng tipanan, magkasundo, bago kayo magkaisa ng sarili ninyo, ay ang hatol na ito, magkaisa sa Diyos. Anong gagawin? Ay hanapin ang kaharian ng Diyos. Saan? Ay dito sa Pilipinas. Nandito ang Diyos na buhay, ang kaharian na sinasabi dito, hanapin muna ninyo sa bansang Pilipinas ang kaharian. Ay saan banda sa Pilipinas? Ngayon, ako naman nakikita dito, ay sa Taguig ito Sa Taguig ito. Itong nakikita ninyong channel, Justice Pablo. Ngayon, ito pang-limang katibayan, Galacia 6:7, talata 9. Galacia 6, sinasabi nito. Galacia 6, tapos talata 7, 7 at talata 9, sinasabi nito, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi na pabibiro, sapagkat ang lahat na inihasik ng tao ay siya naman aanihin niya. 9, sinasabi, at huwag tayong magpagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa kapanahunan ay magsisipag-ani tayo kung hindi tayo maghihimagod. Kung hindi tayo maghimagod. Yan. Ibig sabihin, huwag maghimagod kung gumagawa kayo. Tapos dito sinasabi, huwag padaya. Ngayon, kung hindi nga sa Diyos, nagpunta kayo, sinasabi ninyo Diyos yun. Ay hindi yun, Diyos-Diyosan yun. Nadaya kayo. Kaya kasi itong mga pastor ministro, nag-aangkin din yan mga Diyos. Itong mga hari, mga pari, nag-aangkin din Diyos. Ay Diyos-Diyosan yan Nadaya kayo. Sinasabi dito sa city, huwag kayong padaya, ang Diyos ay hindi na pabibiro. Yan. Kung tunay nga, kasi ang Diyos buhay. Buhay ang Diyos. Nagsasalita. Ay, pumunta kayo dito sa bansang Pilipinas. Itong nakikita ninyong channel, sa bansang Pilipinas ito, malalaman nyo naman, Tagalog ito. Tagalog. Kaya lang, siyempre, malaki ang Pilipinas.
malaki. Ay, saan ka ba yan? Anong channel yan? Justice Pablo. Saan lugar? Ay, dito sa Taguig. Ah, sa Taguig ito. Ngayon, dito, pang-anim na katibayan, awit 112:9. Dito sinasabi sa awit 112:9. Sinasabi dito sa awit 112:9, kanyang pinanabog, kanyang ibinigay sa mapagkailangan. Ang kanyang katwiran ay nanatili magpakailanman. Ang kanyang sungay, ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan. So, na ibig sabihin sungay, kapangyarihan yan ng hari. Kung ikaw sumampalataya ka sa isang hari, na ito naman hari, sumasampalataya sa Diyos, ay itataas ka. Maring may tulad ka sa isang hari. Kasi sinasabi nito ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan. Ibig sabihin, dahil kinilala mo ang Diyos, kinilala mo ang nagbigay sa iyo na Diyos, ay matataas ka nga. Kasi, siyempre, sinasabi dito, kanyang pinanabog, kanyang ibinigay sa mapagkailangan. Ibig sabihin na ibigay ng Diyos ang kailangan ng tao. Itong tao naman, kasi sumampalataya, sinabi, ang kanyang katwiran ay manatili magpakailanman. Ibig sabihin itong hari na sumampalataya, nagkaroon ng katwiran magpakailanman sa Diyos, na katwiran. Kaya ang sabi dito, ang kanyang sungay ay matataas na may karangalan. Ibig sabihin, ang hari na kumilala sa Diyos ay itataas ng Diyos na may karangalan. Ano bang karangalan? Ay siyempre, katwiran ng Diyos, karunungan ng Diyos, at kayamanan patungo sa buhay na walang hanggan. Ay, yan ang biyaya ng Diyos eh. Sa lahat, ang pagbibigay niya ng buhay na walang hanggang. Kaya nga, ang lumalapit sa Kanya, mapalad. Dito sa Deuteronomio 15:10, ayun dito sa, sulat ni Moises ito, Deuteronomio 15:10, sinasabi, siya nga'y bibigyan mo, at ang iyong puso huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya. Sapagkat pagka binibigyan, sinasabi huwag magdamdam ang iyong puso. Sapagkat dahil sa bagay na ito pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng iyong gawa at sa lahat ng iyong lupain na ng iyong kamay. Yan. Ibig sabihin, sinasabi dito, huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya. Kaya, kasi, siyempre, ang pagbibigay, sabi ng Diyos, masaya siya. Masaya. Kaya nga, huwag magdamdam ang iyong puso pag ikaw ay nagbigay. Dito sa sa Pilipos 4:19, sinasabi dito,
Filipos 4:19, bagong tipan. Sulat naman ito ng mga apostol, saka mga propeta. Ayon sa Filipos 4:19, sabi, Filipos 4:19, at pupunan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Yan. Sa panahon na yon, Kristo Jesus. Ang sabi ng mga unang live ng isang araw, wala ng Hudiyo, wala ng Grigo, wala ng... Basta, ang sabi, ang sumasampalataya sa panahon ito sa huling araw, Kristo Jesus. Wala ng Hudiyo, wala ng Grigo, wala ng kung ano-ano. Sapagkat kung ikaw sa Diyos, lahi ka na ng Diyos. Kay Kristo Jesus. Unawain mo yun. Kasi ito, huling araw na eh. Tapos na yung mga nauna. Ang nauna, kung hindi lumapit sa Diyos, ginawa ng Diyos sila, tulisan at magnanakaw. Kung hindi makalapit. Kasi ang sabi, nabasa natin, hanapin muna ang kaharian. Ibig sabihin, bago kayo maghandog, bago kayo manampalataya, kung sino-sino sinasampalataya ninyo ng mga unang panahon at hanggang ngayon hindi pa rin ninyo naalis, hindi pa rin ninyo inaalis, ay pinapatawang kayo ng Diyos sa paghatol niya, piki, magnanakaw. Bakit? Ay panahon nga ng pagbabago, panahon ng makiisa sa Diyos, panahon ng paglilinis. Ay anong gagawin? Lumapit. Kaya nga, ibinibigay ang address. Kasi sinasabi, hanapin mo na ang kaharian. Ay siyempre magtatanong kayo, saan? Ay ito na nga, Justice Pablo na channel. Hindi itong kaharian. Ngayon, pang ano na sita sa ito? Pang siyam. Episode 3:6. Ayon sa Episode 3:6, sinasabi dito na ang mga hintil ay mga tagapagmana at mga kasangkap ng katawan at mga may bahagi sa pangako na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Kaya nga, kayo mga hintil, mga Hudiyo, may mga bahagi kayo sa pangako sapagkat kayo nanampalataya. Ang pangako na sinasabi na kay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Ito, Ebanghelyo ito. Kristo Jesus. Ngayon, dito sa Galatia 3:23, sinasabi dito, kaya nga yung mga salita ni Netanyahu sa Israel, ay dapat kilalanin niya ang Kristo Jesus. Mababaliwala ang bansa niya. Kasi lumang Israel na yun. Kayo na mga luma, kilalanin ninyo ang hatol ng Diyos, pagbabago, pagkakaisa, paglilinis. Galatia 3:23, sinasabi dito. Galatia 3:23. Ngunit bago dumating ang pananampalataya, ay nabibilanggo tayo sa ilalim ng kautusan. Yan.
na bilanggo tayo sa ilalim ng kautusan, na nakukulong tayo hanggang sa ang pananampalataya ay ipahayag pagkatapos. Ito na yun. Tapos na ang 1,000 taon na inihintay buhat sa Roma. Tapos na. Tapos na ang 6,000 taon na mula kay Adam. Tapos na. Nagkaroon ng hangganan. Nagkaroon ng hangganan. Kaya nga sinasabi dito, bago dumating ang pananampalataya ay nabilanggo tayo sa ilalim ng kautusan. Bago ang pananampalataya ito sa panahon ngayon, huling araw na sinasabi hanggang sa pananampalataya ay ipahayag pagkatapos. Ibig sabihin sa huling araw. Ito na yun. Ito na yun ang pinahayag ang pananampalataya. Kanino ba? Kay Kristo Jesus. Mababasa ninyo. Kayo ng mga biblikal sa buong mundo. May sari-sari naman ang Biblia. Kumo mga iba't ibang wika. Unawain ninyo ang Kristo Jesus na maghahari sa buong mundo. Nasa Pilipinas. Na ang Pilipinas ay Siyun sa panahon ngayon. Mayroon 3 tanggulan, Luzon, Visayas at Mindanao. Ay binago ng Diyos. Ang Luzon, bagong Jerusalem. Ang Mindanao, bagong Israel. Ang Bisaya, bagong Bethlehem. Dito sa Galacia, ang binasa natin, nasa Episo naman tayo. Episo 2:16. Sinasabi dito, Episo 2:16. At upang papagkasunduin silang dalawa sa isang katawan sa Diyos, sa pamamagitan ng cross, na sa kanya pinatay ang pagkakaalit. Yan. Ang ating Panginoon nung panahon doon sa Roma, pinatay yun ng Hudiyo at Israel at saka mga matatanda sa bayan. Pinatay siya. Ibinigay ng Diyos ang ating Panginoon sa kamatayan upang sa panahon ito, huling araw, pagkasunduin. Yun sinabi, pagkasunduin isang katawan sa Diyos sa pamamagitan ng cross na sa kanya ipinatay ang pagkakaalit. Sa mga kapatid, namatay dahil sa pagkakaalit. Ngayon dumating ang Diyos upang naman pagkasunduin. Alisin na ang pagkakaalit, ang mga digmaan, ang mga pagkakampi-kampi, kundi makiisa sa Diyos na. Makiisa sa Diyos. Dito, pang-12 itong katibayan, dulo na itong babasahin natin. Kolosas 1:20 hanggang 22. Kolosas 1:20 hanggang 22. Pinagkakasundo na tayo ng Diyos. Ang ating pagkakaalit ay pinatay na ng Diyos. Diyos ang pumatay. Bakit? Para naman tayo pagkasunduin. Magkasundo. Ay kung magkasundo, anong gagawin? Lalapit sa Diyos. Makipagkasundo, makipagtipan. Para magkaroon ng tinatawag na authorized. Autorisado ka na magsalita, mangaral ng tunay na Diyos. Inaalis na yung mga hula-hula. Wala nang mga hula-hula. Kolosas 1:20
hanggang 22 ang babasahin. Sinasabi dito. At sa pamamagitan niya ay pakipagkasunduin sa kanya ang lahat ng mga bagay na pinapayapa niya sa pamamagitan ng dugo ng kanyang krus. Sa pamamagitan niya, sinasabi ko, maging mga bagay sa kalupaan o mga bagay sa sangkalangitan. Ibig sabihin, mula sa hari hanggang Teniente del Barrio, kanyang pinapagkasundo, pinapayapa niya. 21. At kayo ng nakaraang panahon ay nangahiwalay at mga kaaway sa inyong pag-iisip, sa inyong mga gawang masasama. Kaya nga paglilinis ang Diyos. 22. Gayon may pinakipagkasundo niya ngayon sa katawan ng kanyang laman sa pamamagitan ng kamatayan upang kayo iharap na mga banal at walang dungis at walang kapintasan sa harapan niya. Ay, ito na yon. Ibig sabihin namatay si Kristo. At sa panahon ngayon, 1,000 taon na nakaraan, nagbalik na. Sa pagbabalik niya, ay kailangan humarap kayo para ang inyong karumihan, ang inyong mga kasalanan, kasi mga dungis yan, ay sa inyong pagharap, kung kayo lilinisin naman, ay wala na kayong kapintasan sa harapan niya. Ito yung sinasabi, at walang kapintasan sa harapan niya. Hanggang dito na lang ang ano natin. Ang katibayan na binasa natin ay 12. Bakit nagkaroon ng katibayan? Ay may demanda nga. Ang demanda, Diyos ang nagdemanda at kayo pinapalapit sa harapan niya. Kayo ay babaguhin, lilinisin at makiisa na sa Diyos. Kaya dito, ang babasahin naman natin, Efeso 4:1 hanggang 32. Ang babasahin, Efeso 4:1 hanggang 32, sinasabi dito sa 1, na namamanhik nga sa inyo, akong bilanggo sa Panginoon, na kayo'y magsilakad na marapat na pagkatawag na sa inyo tinatawag ng buong kapakumbabaan at kaamuan na may pagpapahinuhod na mga batahang kayo sa pag-ibig. Yan. Napagsakitan ninyong ingatan ang pakikipagkaisa sa Espiritu sa tali ng kapayapaan. Kaya pinapalapit kayo pang mag-isa. 4. May isang katawan at isang Espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. Yan, isang katawan. Ano bang katawan? Ang katawan, kaluluwa yun, ito yun. Kung ang tao nagsasalita, may katawan. Kung ang Espiritu naman nagsasalita, may katawan. Alin? Ang Ama yun. At may sinasabi dito sa 4, may isang katawan at isang Espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo, isang pag-asa ng pagtawag sa inyo, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. 6, isang Diyos at Ama. Yan. Ang Diyos, Espiritu, pagkatawan, Ama. Yan sasabi, Ama ng lahat. Siyang sumaibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Datapwat, ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya ayon sa sukat na kaloob ni Kristo. 8. Kaya sinasabi niya,
Ngunit, kaya sinasabi niya, nang umakyat siya sa itaas, ay dinala niyang bihag ang pagkabihag. Yan. Dinala niyang bihag ang pagkabihag at nagbigay ng mga kaloob sa mga tao. Ngayon ito, umakyat siya. Ano ito? Kundi siya bumaba rin naman sa mga dakong kalaliman ng lupa. Ibig sabihin, ang Diyos na buhay nandito na. Ang kalaliman ng lupa, ibig sabihin, intelligensya. Intelligensya. Siyempre, ang kanyang tahanan, lupa, sabihin tao, ay intelligensya eh. Mayroon siyang mga hinirang, sinasabi dito sa Diyos. Ang bumaba ay siya rin naman umakyat sa kaitasan ng buong sangkalangitan upang kanyang mapuspos ang lahat ng mga bagay. Kasi, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol. Ito na yon, apostol. At ang mga iba ay propeta, at ang mga iba ay evangelista, at mga iba ay pastor, mga guro. Yan. Yan sinasabi siya bumaba at pumasok sa ilalim ng lupa. Ano bang lupa? Ang tao. Linikan niya ang tao lupa. Hiningahan niya. Kaya nagkaroon ng buhay. Kaya yun ang sinasabi niya na siya bumaba rin sa kalaliman ng lupa. Alin ang lupa? Ang tao ang lupa. Hinihingahan niya. Kaya nabuhay. Unawain. Sapagkat doon sa doon sa Genesis, ay sinabi niya hinihingahan niya ang lupa at naging tao si Adam. 12. Sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawain paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ngayon, ang tanong, bakit tumatol? Matibay ng katawan ni Kristo. 13. Hanggang sabutin natin lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos hanggang sa lubos na paglaki ng tao hanggang sa sukat sa pangatawanan ng kapuspusan ni Kristo. Kaya nga nanawagan ngayon na magkaisa, magkasundo sa Diyos. 14. Upang tayo huwag nang maging mga bata pa na napapahapay dito at doon at dinadala sa magkabila ng lahat na hangin ng aral na sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao o katusuhan ayon sa mga halalang ng kamalian. Ito na yon. Kaya tinatawagan kayo makipagkasundo, makipagtipan para yung aral ninyo, autorisado na kayo. Hindi na sa pamamagitan ng katusuhan o mga daya o kamalian ang aral ninyo sapagkat dinagdaan ang inyong aral, dinagdaan ng Diyos ang inyong pangangaral. Kasi, kundi sa pagsalita ng katotohanan na may pag-ibig ay magsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kanya na siyang Pangulo sa makatuwid bagay, si Kristo. Kaya nga, lalagdaan ni Kristo ang inyong pangangaral na simple. Sasabihin, pag sinisiyasat kayo ng mga dyablo, ay autorisado ka ba? Pangangaral mo? Ay meron kang ipapakita na lagdan ni Kristo. Autorisado ako ito, dinagdaan ni Kristo. 16. Na dahil sa Kanya, ang buong katawan na nakalapat na mabuti at nagkakalakip sa pamamagitan ng tulong ng bawat kasukasuan ayon sa paggawang naukol sa bawat iba't ibang sangkap ay nagpapalaki sa katawan sa ikatitibay sa kanyang sarili sa pag-ibig. Kaya dahil malaki na ang Kristo, ay matibay sa pag-ibig. Lalagdaan ang inyong kahilingan na kayo, lingkod nga
at naglilingkod sa Diyos. 17. Ito nga ang sinasabi ko at sinasaksihan sa Panginoon na kayo'y hindi na nagsisilakad pa na gaya naman ng lakad ng mga hintil sa pagpapalalo sa kanilang pag-iisip. Kaya nga, mga hintil kayo ngayon, pagka lumapit kayo sa Diyos, hindi na kayo hintil, hindi na rin kayo Hudiyo, hindi na rin kayo mga barbaro, hindi na rin kayo lahi ng Diablo. Ano na? Ay lahi na kayo ng Diyos na buhay. 18. Nasa kadiliman ng kanilang pag-isip ay nangahiwalay sa buhay na Diyos. Ito na yan. Kung kayo'y hintil pa, Hudiyo pa, o ano man, ay nahiwalay pa kayo sa buhay na Diyos. Pero kung kayo makipagkasundo, makipagtipan at lumapit sa harapan ng Diyos, ay magkakaroon na kayo na tunay at tapat. Tunay at tapat na kayo na na ang inyong mga pag-iisip nasa Diyos na buhay na. Hindi na kayo maiwalay. 19. Na sila sa di pagkaramdam ng kahiyan ay napahikayat sa kalibugan upang kalakalin ang lahat ng karumihan ng buong kasakiman. Ito na yan. Pag hindi kayo lumapit, sumunod sa utos ng Diyos. Kasi ito, English lang ito. Attention or nation, God order. Nag-uutos ang Diyos. Ay ito na yun. Lumapit kayo para mautosan. Diyos mismo ang mag-uutos sa inyo. Ang hindi sumunod sa inyo, kasi utos ng Diyos, hindi naman sumunod, ay mapaparusahan ng Diyos. 20. Ngunit kayo'y hindi nangatuto ng ganito kay Kristo. Sabihin, pagka hindi na kayo magsinungaling, ay sinasunod nga ninyo ang utos ng Diyos ni Kristo. 21. Kung tunay na siya inyong pinakinggan at kayo'y tinuruan sa kanyang gaya ng katotohanan na kay Jesus. Ito na yan, Kristo, Jesus, Diyos, tatlo. Jesus lang binigkas dito na katotohanan, di tatlo. Diyos, Jesus, Kristo. 22. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan ang dating pagkatao. Ito na yon. Kaya nga babaguhin kayo, alisin na sa inyo ang dating pagkatao. Iiwan na ang dating pagkatao. Sumama ayon sa mga kahalayan ng pandaraya. Mandarayan dating pagkatao. Kaya nga, ay Satanas ang bilang sa mga taong hindi nakikinig sa Diyos, hindi lumalapit sa Diyos, hindi nakikipagtipan, hindi nakipagkasundo sa Diyos. 23. At kayo'y mga bago sa espiritu ng inyong pag-isip. Ito na yon. Babaguhin kayo. 24. At kayo'y magbihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Kaya nga kung makalapit kayo sa Diyos, binalang na kayo sa katwiran at sa katotohanan. 25. Kaya nga, pagkatakwil ng kasinungalingan ay magsasalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa. Sapagkat tayo'y mga sangkap ng isa't isa sa atin. Kayo'y magalit ay huwag kayong magkasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Kaya nibigyan daan man ang Diablo. Kaya wala nang panahon ang Diablo. Tapos na. 28.
Ang nagnanakaw ay huwag nang magnakaw, bagkus magpagal. Naigawang kanyang mga kamay ng mabuting bagay upang siya'y may maibigay sa nangangailangan. Daming sakim sa bansang ito. Bilyon-bilyon nakukuha. Kawawa yung mga nangangailangan, hindi mabibigyan. 29. Anumang salitang mahalay ay huwag lumabas sa inyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay ayon sa pangailangan, upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. 30. At huwag ninyong pighatiin ang Espiritu Santo ng Diyos, na sa Kanya kayo'y tinatakan hanggang sa karawan ng pagkatubos. Ito na yun, ang bansang ito, tutubusin ng Diyos. 21. Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at panglilibak ay mga alis nawa sa inyo, pati ng lahat ng masamang akala. Ibig sabihin, mga pagnanakaw, alisin na. Pati yung mga masasama, mga pagsisinungaling, alisin na. 22. At magmagandang loob kayo sa isa't isa, mga mahabagin, na magpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Yan, dito binigkas ang Kristo. Tama katuwid. Itong binabasa natin hanggang 32 lang. Magtatapos na tayo. Sinasabi dito, at magmag kayo sa isa't isa. Alin? Ay sa gobyerno. Itong gobyernong ito, magandang loob sa isa't isa. Maging maibigin sa pagbibigay. Yan ang magandang loob sa isa't isa. Mga mahabagin na mga patawaran kayo sa isa't isa. Diyan, Congressman, Senado, ay kaisa kayo mga patawaran sa kasalanan. At kayo, lumapit kayo sa Diyos. Kasi hindi man ninyo nagagawa yung mga patawaran kayo sa isa't isa dahil wala kayong pagkilala sa Diyos. Pero kung kikilala ninyo ang Diyos, magaganap ninyo ang mga patawaran kayo sa isa't isa. Maging doon sa kataas-taasan hukuman, madali lang ang pag-ayos kung kumilala sa Diyos. Sabi nito, magpatawaran kayo sa isa't isa, gaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Yan, mga kadaigdig ko, mga kabansa, hanggang dito na lang. Sana maunawaan ito ng lumang Israel, sapagkat nagsalita, tinatugtog ko ang tip. Netanyahu sa Israel ay binago na. Ang pagdating ng Diyos, linuma na kayo. Kayong nasa Israel, kayong lumang Jerusalem, yung Palestino, Jordan, ito, ay mga linuman na yun. Kailangan, lumapit kayo sa Diyos sa dulo na ng silangan, wala na sa Middle East. Nandito na sa dulo ng silangan, ang bagong Israel, bagong Jerusalem, bagong Bethlehem, na kinaroroonan ng ating Panginoon. Dumating na sa panahon nito. Huling araw na, nabago na ang lahat ng bagay. Kaya nga, sa panahon nito, ang sinasabi ng pamagat, attention all nation, God world order. Sumunod tayo sa utos ng Diyos. Hanggang dito na lang, mga kadagdig, mga kabansa ko, mga kababayan. Marami pong salamat at higit sa lahat sa ating Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. At ang kanyang anak
at ang Espiritu Santo. Marami pong salamat. Dinadakila at pinupuri ng mataas na pagpuri ang Diyos na buhay. Maraming salamat at sa apat na sulok na nagmamalasakit, mga hukbo ng Diyos. Maraming pong salamat. Hanggang dito na lang sa susunod naman na pananalita.